shopping na tayo. Try nga natin ito. Japanese coffee. Ano to? Try natin tong coffee, mixed white coffee, blah blah blah. Yan. Masarapan natin yan. Kape-kape. At chocolate. Dami isang box. Okay. Ibon-ibon. Bakit kayo maingay? Ingay nila. Good morning. Kape-kape. Exercise. Kape. Dami ibon, no? Yun. Size muna. Mga surfing na mga bata. Ang surf, may sila surfing. Surfboards. Wala. Nitong panata, okay? Yung ating panatang makabayan. Araw ng kataksila, leader. Ngayon, itiis ko itayo pa. You know, bawag na sa liit. Nasumuno na ng mga ayo at yung mga pula ay mga taras. So, Ilang mga magulang. Ay, bakit yung nangyari dito? Bakit kailangan ng bomba? Ano yan? Good job. Yeah. Kakainin ba niya? Oh, it. Yan yung space namin. 1, 2, 3, 4. Si Roy umalis. Mamaya, hindi, nandito. Yan. So, parating na yung sweeping. Kailangan ilipat ko ito dito. Lipat natin. Mamaya darating na yung sweeping day. Sweeping day ngayon. Parating. So ito na lang problema. So mamaya lalabas ako. Yan, si Aliona. So dito muna siya. Habang wala pa. Okay, ganda ng araw. So yan ang problema namin pag sweeping day, pag kumpleto kami. Parking. Open it. I wanna see it. Open it! What's shopping? Dito. Tingnan natin. Wedding? We're having a bridal shower. Kaya sa 22? Yeah. Oh. Oh my god. Am I gonna fit this? Yeah, isang lugar. Because when you're wearing shorts, it's like the butt part for the girls. It's only $3. Mahal naman. For all of this? Yeah, expensive. No, it's not bad. $1 lang yan. And then I bought a new candle for. Smell it. It smells so good. Smell that. Bango. $20. Ha? $20. $20. Bakit isa lang? Huh? Dapat dalawa para sa amin. I know. Legit. Shopping. I can't hear you. Can you hear me now? What? Can you hear me? Oh. Hindi naman purple eh. The what? But Dad said it doesn't look purple. No. It's Like. pumunta ka sa araw. Hindi niya makita dyan. Suot mo muna. I'm so mad. Okay, bye. Have night shift tonight. Oh, you're working so you rest. Yeah, good night. Night. Okay. Happy Independence Day. Natin kung may budget natin itong $50. Pamalengke, 50. $50 pamalengke natin. Tignan natin kung saan kakasya ang ating 50. $50 pamalengke dito sa Filipino store. Dito sa Island Pacific. So tara, $50 budget. Kung saan kung anong mga pwedeng bilhin pang ulam dito sa Island Pacific. So budget $50. Happy Independence Day mga kabayan. So yan ang ating budget, $50. Buhay.
nag-crave ako ng tuna. Tuna ay $10. Anong mahal? Ito $11. Farm na to eh. Pwede pa. Salmodo, that's $11. Ayan. Ito ba ang pinakamurang toyo dito? Dollars. Gato puti. Hanap tayo pinakamurang toyo. Silver Swan, magkano to? This is for, yeah. Yeah? For the half gallon, huh? Nag-budget tayo eh. Yeah. Thank you. So magpa-prito tayo. Isda. Ito. 6 daw. Dito. 50-50. For cleaning only. Can I have 6 pieces of this? Yeah. Crispy. Yes, sir. Crispy. Budget is crispy. Yan. 6 crispy tayo. That's all. Thank you. So that's $12. So plus tax, 12 plus. Yan, nabibitin yata ako. So that's $12. Na-prito natin $12. 18. $20 pa. Ito, Colgate to. Pag may pimples ako yan, nilalagyan ko ng Colgate yan. A pound. Ito lang. Tilapia na lang. Diba? So, kakasya yan. $50. $4. 25. $10. Hintayin na dalawa. Magkano ang sinigang mix? Pagsisigang tayo. Dalawang sinigang. Magkano ba sinigang mix? Parang gulay na. Silik. Kukuha ko nito. Hindi pwedeng hindi. Try na lang. Measure timbangin natin. So more than 1 pound. So para pumapatak ano yan, mga $3. So yung kasi more than. What number is that? 751. Oh. Mga ano to? Saluyo. Mahal. Ini sa atin. 755. Thank you. Okay. So, ito na. 50. $50. Ito lang yung item natin. Check natin. It's okay. Ako pipila rin ako. Ladies first. Dapat may sign. Nakasingit si ate pero okay lang yan kasi hindi naman tayo nag-a-apply. Bigyan na natin.
Ganon tayo mga Pinoy. Okay, tingnan natin kung kakasya ang budget natin. 50. 50. $50. Budget. Let's see. Come on, $50. Yan natin kung kakasya yan. 49. Oh my God. Oh, no. I'm good, right? Yeah. Oh, shoot. See? Number? Yeah. I made it. Okay. Salamat. Thank you, Lord. That's $50. Pasado. Thank you. All right. Oh. It's for Father's Day. So raffle ticket, Oh, yeah. just fill it up and then drop it there. Bob. Thank you. It's a penalty. Okay. 49.92. Pumasa. Galing. Malapit na. Start natin. Yeah. Okay, class. Oh, na-budget natin yung ating $50. Ang bill natin ay $49.92. Pumasok siya. Oh. Balik sa tamang lugar. Yan, tamang lugar lagi. Ibalik ang card.